Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Hinimok ng Armed Forces of the Philippines, Northern Luzon Commando NOLCOM ang kabataan mula Tarlac na makiisa sa pagpapairal ng soberanya at karapatan sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Nagsagawa ang AFP, First Civil Relations Group at Philippine Air Force Tactical Operations Group 3 ng Information, Education and Communication Activity o IEC sa Job Fair Caravan of Services ng Pamahalaang Panlalawigan ng Tarlac bilang bahagi ng pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan. Pinagtibay naman ni NOLCOM Commander Lieutenant General Fernil Buca ang kanilang tungkulin na maghatid ng tama at malinaw na impormasyon hinggil sa pambansang seguridad at soberanya sa pamamagitan ng iba't ibang mga inisyatiba gaya ng IEC, katuwang ng mga ahensya at stakeholders. Sa isinagawang aktibidad, nagkaroon ng photo gallery display, leaflet distributions at presentasyon ng tinatawag na mulat audio-visual presentation na mahagi rin sa mga kabataang dumalo ng recruitment information sheets para sa iba't ibang sangay ng AFP. Hinimok rin ang mga lumahok na isulat sa post-it notes ang kanilang mensahe ng suporta para sa West Philippine Sea bilang bahagi ng kampanyang Post-it Support WPS. Sa pamamagitan ng kampanyang ito, layunin ng NOLCOM na palakasin ang pagpapahalaga sa soberanya ng bansa at pag-unawa ng mga Pilipino sa kanilang papel sa pagtataguyod ng isang mapayapa at mas maunlad na bayan. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.